Ma'am, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niya po? Survey lang po kami. Madam, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niya po? Survey lang po kami. Paabala naman po. Next election, sino pong presidente niya po? Survey lang po kami. Fight it. Mananalo po kayo. I'll vote you. Thank you very much. What's up mga kasuke, good morning po sa inyong lahat. At andito nga tayo sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, kung saan gaganapin ang ating kalye survey. So muli, kung bago ka pa lang nanood sa aking video, pindutin mo na yung subscribe at isama mo na rin yung bell button para lagi kang ma-motivate sa aking mga video. So muli, sino ba ang napupusuan ng mga taga Mapandan, Pangasinan dito sa kalye survey? So tara, let's go, samahan nyo po. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Sino po napupusuan niyo po? Bongbong Marcos po, thank you po pabala. Sir, pabala naman po sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos po, thank you. Ate, bumubuto na kayo, ate? Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong din si ate, thank you very much. Thank you po sa bala, thank you po very much. Thank you. Sir, paabala naman po sir. Sir, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Si Isko. Isko Moreno si sir, thank you very much. Thank you. Sir, pwede pumasok dyan sir. Pwede. Sir, survey lang po sir. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Yan, si Marcos. Marcos po. Thank you. Kuya, bumubuto na kayo kuya. Bumubuto na ako. Next election, sino po presidente niyo? Marcos niyo po. Thank you very much. Sir, bakit po si Marcos yung napupusuan niyo po? Lahat naman tayo, siya na yung napupusuan. Wala na po. May kakayanan maging presidente yan. Sige po sir, thank you. Pang ano kanya? Oh? Hindi, sir, nagsasurvey pa po kami. Sige po, thank you very much, sir. Thank you po, kasi na po sa abala, thank you. Sir, thank you. Sir, pabangan naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Ay, BBM. BBM po. Sir, bakit po si BBM? Thank you, kasi na po sa abala, thank you. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po kami. Ay, si ano? Isko Moreno po, thank you. Madam, bakit po si Isko Moreno? Sige po, thank you po. Pasensya na po sa abala, thank you very much. Dito tayo. Sir, pabala naman po. Sir, pabala naman po. Next election, sino pong presidente mo? Survey lang po. Gordon daw, Gordon. Po, hindi. Ay, Bongbong. Bongbong Marcos po. Okay, thank you. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Presidente. Po, Bongbong Marcos. Sir, bakit po si Bongbong? Basta, okay na yan. Okay na, thank you very much. Thank you po, thank you. Madam, babara naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Undecided po si madam. Okay lang po. Wala pong problema. Thank you very much. Sir, kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Undecided po. Sige po, thank you very much. Wala pong problema. Thank you. Sir, kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Marcos. Marcos po, si tatay. Thank you. Tay, bakit po si Marcos? Sila yung tatay niya. Sige po tay, thank you very much. Madam, kayo po, next election, sino pong presidente niyo po? Apo, survey lang po. Sino ba yung gwapo dyan? Ayan, si
Si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos, thank you. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Ako siya eh. Gapo siya. Thank you po. Thank you very much. Kasi na po kakala. Thank you. Pero nag-disqualify ka dyan ka. Wala pa po. Dito po tayo. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Ito si Yene. Apo. Eh, si Marcos ah. Marcos si tatay, thank you, thank you. Tay, kayo po, next election, sino po presidente mo? Okay, isa lang po tayo, kung sino po yung napupusuan nyo? Marcos ako. Undecided si tatay, thank you, wala pong problema. Tayo tay. Moreno. Isko Moreno po si tatay, thank you. Tay, baka may gusto kayo sabihin kay si Sir Isko. Moreno. Moreno, tay, kayo po, baka may... Thank you very much. Sir, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Lacson. Ping Lacson, thank you. Sir, bakit po si Ping Lacson? Ay, matagal ng opisyal ng kanyan, Matagal na po. opisyal ng Pilipinas. Di alam niya ang kwan. Di po, thank you very much. Thank you po, Pap. Ang gagawin niya sa Pilipinas. Sir, pabala naman po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Sino po, sir? Bongbong Marcos, thank you. Tay, bakit po si Bongbong Marcos? Basta po, sige po, thank you very much. Madam, survey lang po, ma'am. Madam, thank you. Ma'am, survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Sino po? Marcos po, thank you. Madam, bakit po si Marcos? Po? Wala po, sige po, thank you very much. Pansya na po sa bala, thank you. Tay, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Next election, sino pong napupusuan niyo sa kanilang amin? Nagsasurvey lang po kami. Presidente mo yan, sinulunag. Opo. Sa 15 po final, kung sinong tatakbo sa kanilang amin. Bongbong Marcos kayo tatay, thank you po, thank you. Tay, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong, baka nanonood siya ngayon. Maraming salamat naman kapag kanyang presidente, baka siya ang mananalo. Hindi po, thank you very much. Pansya na po sa bata. Thank you, thank you. Kaya, pumuputo na kayo kaya. Sir, paano naman po, sila po presidente niyo po. Survey lang po pag Bongbong Marcos din po. Sorry po, thank you very much. Thank you, thank you. Sir, paano naman po, sir. Sila po presidente niyo po. Survey lang po kami. Ping Lacson po. Thank you. Sir, bakit po si Ping? Kasi marami na siyang parang matagal na. Matagal na kasi po. Baka may gusto kayong sabihin kay Sir Ping, baka nanonood siya ngayon. Wala po. Wala. Sige po, thank you very much. Pensya na po sa bala. Sir, pabala naman po, sir. Sino pong presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Mapla na eh. Sir, bakit po si Bongbong? Wala lang. Wala lang. Thank you very much. Pensya na po sa bala. Ma'am, pabala naman po. Decided po si Madam. Thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Ma'am, pabala naman po. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. Dumupunta na kayo? Hindi pa po. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo? Undecided po si Madam. Thank you very much. Wala pong problema. Thank you, sir. Kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Po. Undecided si sir. Thank you very much. Thank you po. Diyan na po sa bala. Ma'am, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Undecided din si Madam. Thank you po. Thank you very much. Ma'am, kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Nagsa-survey lang po. Bongbong Marcos po, thank you very much. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Wala. Sige, thank you very much. Pensya na po sa bala. Thank you. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po ang presidente niyo po? Survey lang po kami. Marcos. Marcos si tatay, thank you very much. Sir, kayo po. Next election, sino po ang presidente niyo po? Ping Lacson, thank you very much. Sir, kayo po, next election, sino po ang presidente niyo po? Ping Lacson si tatay, thank you very much. Thank you po. Tay, kayo po, next election, sino po ang presidente niyo po? Marcos si tatay, thank you very much. Sir, kayo po, next election, Marcos din si tatay, thank you. Kayo po, sir. Marcos, sir. Ikaw punta, sa para. Tatay.
Dating gwapo. Ayan, Cisco. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, sir. Kayo po, sir. Mag-selection sino po presidente po. Magbibigay ng isang tao, 3,000 po. 3,000. Di ba, may Thank you very much. Tay, kayo po. si Bongbong na lang. Si Bongbong Marcos din po si tatay. Tay, kayo po. Bongbong din, sir. Thank you, sir. Baka may gusto kayo sabihin kay Sir Manny. Baka nanonood siya ngayon. Mali. Sir! Sir Mali, pati yung huwag kang mag-alala dito sa Pangasinan dahil Dapat, boss, mayroong ibibigay na para dito kay Marcos, na maraming Marcos. Survey lang po to, tay. Survey lang po. Baka mayroong Tapos na po kayo nagsabi kay Sir Manny. Sige po. Sir, thank you very much. Sir, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong. Baka nanonood siya ngayon. ito na yun na. Veteryado na. Sige po, thank you very much. Siya na po sa bala. Thank you. Kino na, tapos na. Dito tayo, dito tayo. Thank you po. Thank you po. Sir, bala naman, sir. Sino pong presidente niyo po? Lagi lang po kami. Undecided seat, sir. Thank you po. Thank you very much. Sir, kaya po, yung selection sino pong presidente niyo po? Si karalan namin. Isa lang po, isa lang po. Kami naman pipili. Gusto pati na anak sa kuwakan. Sino pong napupusuan niyo sa kanilang anim? Ako. Si tatay. Sino pong napupusuan niya tatay? Yan. Sa presidente ko, siya paitan. Po, sino po tatay? Kapulo. Undecided po si tatay. Sige po, wala pong problema. Dalawa po silang undecided. Batas Thank you. presidente ni papapalit sa kaliuna. Ano? Sino ang presidente yung pinababa yung bibilhin? Hindi ko po alam. Basta nagsasurvey lang po kami. Thank you very much. Thank you po. Sir, pabala naman po. Selection, sino pong presidente niyo po? Nagsasurvey lang po kami. Sino pong napupusuan niyo sa kanilang anim? Ito. Ayun yung Robredo si tatay. Thank you. Tay, kayo po. Sara. Wala po si Sarah. Disqualified. Sino pong presidente niyo pa tayo? Si Lili Robredo din si tatay. Thank you. Kaya tayo, next selection. Doon na rin, doon na. Marcos po kayo. Thank you very much. Thank you po. Thank you po. Dapat may pamirinda kung magsusurvey kayo. Survey lang po. Ano na, sayang. Madam, paabala naman po, madam. Next selection, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Isko Moreno. Madam, bakit po si Isko? Sige po, pasensya na po sa barat. Tay, thank you. Thank you very much. Sir, madam, paabala naman po. Selection, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Lenny Robredo po. Thank you. Ma'am, bakit po si Lenny Robredo? Bakit po si Lenny Robredo? Maganda kasi yung kakapon namin. Tapos wala siyang bad record sa pamunuran. Ganun po. Sige po, thank you very much. Ma'am, baka may gusto kayo sabihin pa. Baka nanonood si Ma'am Lenny ngayon. Ma'am Lenny, sana ikaw ang maging presidente. Sana ikaw na lang magpatuloy ng magandang pagpapatakbo ng ating bansa. God bless. Sige po, thank you very much. Tay, kayo po. Selection, sino pong presidente niyo po? Sabi niyo, Bongbong Marcos po. Thank you very much. Thank you. Ma'am, sabi lang po. Marcos, thank you. Nay, bakit po si Marcos? Taga Norte. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Ma'am, kayo po. Survey lang po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami, madam. Don't worry, wag kayo matakot. Survey lang po kami. Isko Moreno po. Ma'am, bakit po si Isko, ma'am? Nakikita naman natin dun sa lalawigan niya sa Maynila Oh. na marami na siyang ginawa. Ganun po. Ma'am, baka may gusto kayo sabihin kay San Isko, baka nanonood siya ngayon. Hi, hi. Thank you po. Pasensya na po sa balat. Thank you very much. Madam, kayo po. Nagsilip sila po presidente niyo po. Sabi na po, madam, okay matakot. Hindi ko pa alam eh. Undecided po. Sige po, madam. Wala pong problema. Thank you very much. Thank you. Wala pa sa isip ko. Sige po. Thank you very much. Sa bayan ng Bapandan. Dito tayo.
Madam, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Ha? Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Kahit sino dyan. Hindi, isa lang po, madam. Tanungin niyo sila. Hindi kayo po. Mamaya tatanungin ko po silang isa. Ay, Okay, matakot, madam. Survey lang po. hindi ko alam kung sinong pipiliin ko dyan. Sige po, undecided. Parehas na naman. Undecided. Parehas sila. Undecided po si madam. Sige po, wala pong problema. Thank you very much. Oh, Pasensya na po sa parehas bahala. sila. Ma'am, kayo po. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Ay, lalaban Undecided, undecided, undecided. Thank you very much. Sino ito? Si Ian De La Rosa. Opo, opo. Lumalaban pala. Sige po, thank you po. Thank you very much. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Okay, matakot ma'am. Sir, nagsisurvey lang po kami. Bongbong Marcos po. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Matry naman. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa abala, ma'am. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Po? Hindi ko, sige po, undecided po. Sige po, wala pong problema, ma'am. Kayo po. Kasi Bongbong Marcos Bongbong ako. Marcos din si Madam. Madam, bakit po si Bongbong Marcos? Mas maganda yung pamamalakad niya. Maganda. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa abala. Thank you po. Thank you po, thank you very much. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Po? Sino pong presidente niyo po, Nay? Marcos kayo, Nay? Marcos si Nanay. Thank you, thank you, thank you. Kayo po, Madam. BBM si Madam, thank you. Madam, kayo po. BBM kami. BBM si Madam. Madam, bakit po si BBM? Siyempre, subukan naman siya para ano. Susubukan po. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you. Ma'am, pasurvey naman po. Selection sila po presidente niyo po. Survey lang po. Bongbong Marcos po. Thank you. Ma'am, bakit po si Bongbong? Para kumanda yung ano. Para? Kumanda naman yung paano sa presidente. Sige po, galing po. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Kaya bumubuto na ka. Thank you po. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Po. Undecided si Madam. Undecided. Thank you, thank you. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? I choose BBM. BBM. Yes. Ma'am, bakit po si BBM? BBM kasi alam ko yung na history ng family nito. Ma'am, baka may gusto kayo sabihin kay Sir BBM. Baka nanonood siya ngayon. Was. Thank you po. Pasensya na po sa ba. Thank you, sir. Tara. Sir, pabala naman, sir. Kuya. Sir, pabala naman po. Sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami, sir. BBM, thank you very much. Sir, bakit po si BBM? May political siya. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa ba. Thank you po. Thank you po. Thank you. Ate, bumubuto na kayo? Po, hindi na ko no. Hindi na eh. Ma'am, pabala naman po, ma'am. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Po? Decided po si Madam. Thank you po. Thank you po. Wala pong problema. Thank you po. Sir, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Decided po si Madam. Thank you very much. Thank you, ma'am. Pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami, ma'am. Siyempre, Marcos. Marcos, ma'am, bakit po si Marcos? Basta. Basta, sige po. Ma'am, kayo po, ma'am. Ako rin. Undecided si Madam. Thank you. Ako rin. Po. Marcos, sige. Po, dito si Madam. Marcos si Madam. Ilalagay natin dito, tapos tatanggalin natin yung undecided na isa. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa abala. Thank you. Tay, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Marcos, thank you. Tay, bakit po si Marcos? Maganda yan. Ganda yan. Maganda. Thank you po. Pasensya na po sa abala. Thank you very much. Kuya dito. Tara. Dito tayo. Doon. Dito. Ma'am, next election, sino po presidente niyo po?
Survey lang po kami, madam. Ito matapos. Po. Po. Ratas na. BBM si madam, thank you very much. Ma'am, bakit po si BBM? Ganun po. Sige po, salamat po. Ate, bumubuto na kayo. Ganun din siya. Ma'am, sige po, sino pong presidente mo? Si Marcos. Marcos po si ate, thank you very much. Thank you, pasensya na po sa ba. Thank you po. Oh, baktog. Baktog may baktog da. Sige po, thank you very much. Ma'am, sabi lang po, ang selection sino po presidente mo? BBM ako. BBM, ma'am, bakit po si BBM ang inyong napupusuan? Gustong gusto niyo na po. Sige po, pasensya na po sa bala. Sige po. Sige po, thank you very much. Ano tayo? Tay, pabala naman tay. Nag-selection sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami tay. Ito lang. Sino pong napupusuan nyo sa kanilang anin? Andyan si Ping Lacson, andyan din si Bongbong Marcos, andyan din si Manny Pacquiao, andyan din si Ronald De La Rosa Bato, andyan din si Leno Robredo, andyan din si Isko Moreno. Wala pa po tayo. Nga po no, nga po. Undecided si tatay. So ilagay na natin yung isa dito. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Ma'am, sir, pabala naman po. Sino po presidente niyo po? Survey lang po kami, ma'am. Sir. Survey lang po. Robredo si madam. Thank you very much. Sir, kayo po. This, presidential candidates po. Wala pa po. Sige po. Undecided si sir. Thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Sir, pabala naman po, ma'am, sir. Next election, sino po presidente niyo po? BBM si sir. Thank you. Ma'am. Po. BBM. Thank you po. Sir, bakit po si BBM? Para ibang dati ako. Wala po. Sige po. Thank you very much. Thank you na po sa bala. Thank you po. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niya po? Survey lang po kami. Hindi ko alam. Undecided po si madam. Thank you po. Thank you po. Ma'am, kayo po. Next election, sino po? Po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Ito, butuin ko na lang. Survey lang po, ma'am. Survey ko na, survey. Lini Robredo, thank you very much. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente? Undecided si tatay. Sige po. Thank you po. Ma'am, kayo po. Next election, sino po presidente po? Po. Marcos din si madam. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Sir, sino po? Bongbong Marcos si sir. Thank you. Sir, bakit po si Bongbong Marcos, sir? Siyempre, kababayan yun eh. Kababayan, sige po, thank you po. Sir, pabala naman po. Po. Bongbong din si madam. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you po. Thank you. Dito tayo. Thank you po. Ha? Kasi lang. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Sabi na po. BBM po. Sige po, thank you very much. Ma'am, bakit po si BBM? Hindi, no complication. Sige po, thank you very much. Nay, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po kami. Bongbong Marcos po, thank you very much. Thank you. Ma'am, bumuboto na kayo, ma'am. BBM kami. BBM po. Ma'am, kayo po. Solid kami. Solid mo. Sige po, ma'am, bakit po si BBM? Baka may gusto pa yung sabihin kay Sir BBM, baka nanonood siya ngayon. Basta, taga-abra kami, kaya solid Basta proud kami. Ilocano. Sige po, thank you very much. Sila po sa bala. Thank you po. Kaya bumuboto na po ba? Di ba po? Sige po. Thank you. Madam, pabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Undecided po. Sige po, wala pong problema. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Yan, right. Next election, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po kami, na. Opo. Sino pong napupusuan nyo sa kanilang kanin? Mag-isip muna.
Undecided si Madam. Thank you very much. Pasensya na po sa abala. Ma'am, kayo po, bumubuto na kayo. Sigurado bumubuto na kayo. Ma'am, presidential candidates po. Next election, sino pong presidente niyo po sa darating na halalan 2022? Bongbong Marcos po si Madam. Thank you, thank you. Ma'am, kayo po. Bongbong Marcos din. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos ang inyong napupusuhan? Kasi yung ano niya nung history. Marami na. Yung ng history niya kasi kamag-anak ni Ami. Ayun, maganda yung Ganun po. produkto. Ganun po. Sige po, thank you very much, Madam. Ha. Po, thank you very much, Madam. Pasensya na po sa bala. Ma'am, bumuboto ka na. Pasulbi naman po. Sino po presidente po? Bongbong Marcos. Ma'am, bakit po si Bongbong? Ama niya, maganda yung patakaran mo. Maganda yung patakaran niya. Sige po, thank you very much. Ha. Thank you. Sir, bumuboto ka na, sir. Pasulbi lang po. Next election sila. Po? Lenny Robredo po. Sir, bakit po si Lenny Robredo? Alam naman natin na visible lahat yung mga projects niya and marami na rin siyang natulong. Ganun po. Baka may gusto pa yung sabihin kay Ma'am Lenny. Baka nanonood siya ngayon. Fight it! Pananalo po kayo. I'll vote you. Thank you very much. Sir, kabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos. Marcos po si tatay. Thank you very much. Thank you po. Pasensya na po sa bala. Kabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey na po. Undecided. Sige po, madam. Wala pong problema. Thank you very much. Ma'am, sir, kabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Presidential candidate po. Bongbong Marcos, sir. Thank you very much. Ma'am, kayo po. Survey lang po. Huwag kayo matapos, ma'am. Mag-survey lang po kami. Po. Undecided po si madam. Sige po, thank you very much. Wala pong problema. Kayo po, ma'am. Undecided din si madam. Wala pong problema. Thank you po. Ma'am, kayo po. Undecided din si madam. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Wala yun sila ma'am. Sige po, thank you very much. Undecided po. Sige po, wala pong problema. Thank you very much. Ma'am, pabala naman po. Ma'am, pabala naman po. Sige po, thank you po. Pabala naman po. Pabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Yung ba halata? Yung ba halata? Yung suot namin. Red. Sino yun eh? Alam mo na yun. Hindi, alam. Dapat sabihin nyo. Ano yun, nagbablog kayo? Opo. Magkano bayad nyo? Ano po? Survey lang po. Ito BBM. Thank you po. Ma'am, bakit po si BBM? Gusto ko guwapo. Gwapo. Sige po, thank you very much. Ma'am, kayo po yung mama ni Hendrix. Kayo po. Kayo po yung mama ni Hendrix. Sige po, thank you very much. Tay, paabala naman po. Paabala si Ma'am. Thank you very much. Thank you. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Ma'am, kayo po. Namin? Apo. BBM po. Thank you very much. Ma'am, kayo po. Ma'am, sino po napupusuan nyo? Na? Presidente, dadarating na halalan 2022. Sino po yung napupusuan? BBM po. Thank you very much. Ma'am, bakit po si BBM? Marcos kami lahat dito. Marcos, sige po. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you. Walang relief. Thank you. Thank you. Ma'am, pabala naman po. Sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Undecided po si madam. Thank you very much. Wala pong problema. Thank you, thank you. Sir, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo? Lenny Robredo, thank you very much. Thank you, thank you. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente? Bongbong Marcos si madam. Thank you very much. Thank you, thank you. Sir, pabala naman po. Next election, sino po presidente? Pacquiao. Manny Pacquiao, sige po, thank you. Sige, Sir, bakit po si Manny Pacquiao? Wala po. Sir, pabala naman, sir.
Ma'am, paabala naman po, ma'am. Kakatapat ka lang. Excuse me po, ma'am. Ma'am, next election, sino pong presidente niyo po? Hindi ko pa alam. Undecided po si Madam. Sige po, wala pong problema. Thank you very much. Ma'am, kayo po, next election, sino pong presidente niyo? Undecided si Madam. Thank you. Sir, kayo po, sir. Sino pong? Donald Trump. Sige po, thank you very much. Sir, kayo po, sir. Sir, next election, sino po presidente? Undecided po si sir. Thank you very much. Pansya po sa bahay. Thank you very much. Thank you, ma'am. Ma'am, paabala naman po. Sumpalara. Thank you po, thank you very much. Sumpalara ko, no. Sir, paabala naman po, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Bongbong Marcos si sir. Thank you very much. Ma'am, bumubuta na kayo? Next election, sino po presidente ba? Bongbong Marcos. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Siya lang yung mas matino dyan. Ay. Sige po, thank you very much. Ma'am, paabala naman po, sir. Next election, sino pong presidente mo? Si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po. Si Madam. Ma'am, bakit? Ay, gano'n po. Sige po, ma'am. Thank you very much. Ma'am, kayo po. Sa pigay yan, Ay, para siya doon na tayo doon. Thank you po. Pesyo na po sa bala. Excuse me, sir. Paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami. Survey lang po. Wala pa. Undecided si sir. Thank you po. Sige po. Wala pong problema, sir. Sir, kayo po. Next election, sino pong presidente niyo po? Survey lang po kami, sir. BBNC, sir. Thank you very much. Pensya na po sa bala. Thank you. Ma'am, kayo po. Napunta natin sa atin sa highway. Next election, sino pong presidente niyo po? Wala pa. Decided. Sige po, thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Nay, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Ano si Patay Malalo? Hindi, isa lang po, madam. Kung sino po yung napupusuhan nyo sa darating na alalap, 2022. Itong dalawa yan. Hindi, isa lang po. Isa lang po, madam. Dalawa gusto ko eh. So, undecided pa, madam. Undecided pa. Sige po, thank you very much. Marami pang pwedeng mangyari. Thank you Marami po. pang pwedeng mangyari. Baka magbago. Thank you. Ma'am, paabala naman po. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Marcos si madam. Thank you. Ma'am, kayo po. Marcos din po si madam. Thank you po. Ma'am, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong. Baka nanonood siya ngayon. Ay, sir, ang gusto ko, ma-improve yung hospital sa Mapandan, Pangasinan. Yun lang po. Sige po. Thank you po. Thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Ma'am, paabala naman po. Next election, sino pong presidente niyo po? Sabi lang po kami. BBM si madam, thank you very much. Sir, kayo po. Next election, sino po? Bongbong din si sir, thank you very much. Ma'am, bakit po si Bongbong, ma'am? Ano lang talaga, iyon ang gusto ko. Sige po, sir, kayo po, bakit po si Bongbong? Po? Sige po, thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Ma'am, kahit next election, sino po ang presidente niyo, ma'am? Bongbong si ma'am. Thank you very much. Thank you. Pasensya na po sa bala. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po ang presidente niyo po? Survey lang po kami, ma'am. Bongbong Marcos po. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Bakit po si Bongbong Marcos? Po? Wala. Sige po. Thank you very much. Thank you. Thank you. Ma'am, excuse me po, ma'am. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Bongbong Marcos si madam. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Mabait daw si Bongbong Marcos. Thank you very much. Thank you po sa balat. Tay, kaya po, next election, sino po presidente niyo po? Sunod na lang yan. Po. Sunod na lang. Sa sunod na, undecided po si tatay. Thank you very much. Tay, nay, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po si madam. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Martin na si Bongo eh. Po. Di magiging bong-bong-bong na. So, thank you po. Thank you very much. Thank you very much, Tay. Pasensya na po sa bala. Ma'am, sir. Bala naman po, ma'am, sir. Sabi lang po kami, ma'am, sir. Next election, sino po ang presidente niyo po?
Kayo sir, nag-selection sino po preservate niyo po? Undecided si sir, thank you po. Thank you po, thank you, wala po problema. Tapos na kay ma'am na? Tapos na kay ma'am. Nag-selection sino po presidente niyo po? Survey lang po kami ma'am. Ay, nanabab. Yan na ba? Undecided po, sige po, wala po problema. Thank you very much. Pasensya po sa bala. Thank you, tay. Nay, paabala naman po, Nay. Selection sino pong presidente niyo po? Sabi lang po kami. Ako? Apo. Isko. Isko Moreno po. Thank you very much. Thank you. Sir, paabala naman po, sir. Paabala naman po. Next selection sino pong presidente niyo po? Nakablog po. Ha? Bada. Sir, labas na tayo, sir. Paabala naman po. Bumubuto na kayo. Hindi pa. Sige po. Kumita. Ano yun, tapos na tayo dito. Anak na tayo mga guys para bilangin natin kung sinong lumamag dito sa ating Kali survey sa Mapandang, Pangasinan. So, tara, let's go anak, samahan niyo ako. Yo, so what's up mga kasuki at tapos na nga ang ating Kali survey dito sa Mapandang, Pangasinan at bibilangin na natin kung sa isa kung sino ang lumamag. Unahin natin kay Ping Lacson. 1, 2, 3, 4. Kay Ronald De La Rosa, isa. At kay Bongbong Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 66, 67, 68, 69. Ulitin natin, check natin kung tama ba. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 66, 67, 68, 69. Kay Isko Moreno, 5, 6, 7. At kay Manny Pacquiao, 1, 2. At kay Leni Robredo, 5, 6, 7. So yun, ulitin ko po, kay Ping Lacson, 4. Kay Ronald Bato de la Rosa, 1. At kay Bongbong Marcos, 69. At sa ating kay Isko Moreno, 7. At kay Manny Pacquiao, 2. At kay Leni Robredo, 7. At ito pa, may nakalimutan, yung undecided po natin. So, bibilangin natin 5, 10, 15, balakin natin yung 2, 20, 25, 30, 35, 36, 37, 38, 39. So, ulitin natin 5, 10, 15, balikin natin yung 2, 20, 25, 30, 35, 36, 37, 38, 39. So, yun po. Ito po ang ating survey dito sa Mapandang, Pangasinan. So muli, maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa aking Kali survey sa Mapandang, Pangasinan. So muli, magandang buhay po sa inyong lahat. Bye-bye!